Howdy mga buddy. Ito na ang part 2 ng ating car camping dito sa may Kindao Farmville and Campsite. Around 8 AM na to nung nagising kami dahil sobrang lakas ng hangin madaling araw. Kung makikita nyo, wala na yung tarp na kinabit namin kahapon dahil nasira ito ng malakas na hangin kagabi. Kahit umaga na, malakas pa rin ang hangin dito kaya naisip na lang namin magluto sa likod ng pickup. At ang lulutuin ni Commander ay ang hash brown. Ito ang magiging breakfast namin. Habang nagluluto ulit si Commander, ipapasyal ko muna ulit kayo dito sa may Kindao campsite. Meron sila ditong CR na pwede niyong gamitin anytime. Free po yan kapag nag-campsite na kayo dito. After magluto, syempre, kakain muna kami ng breakfast. Breakfast namin ay hash brown at crab soup. After namin maiayos ang mga gamit namin, ipapasyal ko muna ako saglit bago tayo umuwi. Tignan nyo naman kung gaano kaganda ang view sa Kindao campsite.